Hindi totoo yan. Open mo lang yung application. Okay po, And then send money. Click mo yung send money, then express send. wait po, masyado, wait mabilis. Wait po. Dahan-dahan lang po. Naks! Dahan-dahan lang. First time Mukhang po, inosente yung pagmumukha, oh. Gcash, tapos, Send money, send money, then express send. then express send. Tapos po, after ng express send, Send ko lang dito sa number namin. ay te, Oh. kailangan ba ng data dito? Bakit? Walang data? Wala po akong internet eh. Pwede mo pa-connect? Pa-connect po. Hindi kasi kami nagpapakonect sa wifi namin eh. Kasi ano lang yun eh. Naglo-load lang din kami. Kunin ko na lang te yung yung number. O sige, pakipicturean mo na lang yan. Okay. Tapos Madiskarte. Okay po. Pag may dala ka naman na reference number, makikita naman natin kagad. Tsaka pa-make sure yung pangalan ha ng Okay. magsisend. Okay? Ano lang po? Okay, balikan ko na lang po. Balikan ko na lang. Okay. Okay po, sige po. Thank you po. Balikan Ang ko. galing nitong May mag-isip. na-receive na po kayo? Anong pangalan po? Ano po? Ano po? Ano? Alaysa Buray? Alas tingin niyo. Wala pa po akong nare-receive. Wala pa? Wala pa po. Wala pa, te. Ba't ganun? Hindi nga. Budget po, te. Mga meron kasi, naisend na po eh. O, titingnan ko dito. Ito po yung reference eh, oh. 5,000, te, 5,000. Wala pa nga po eh. Wala pa? Wala pang pumapasok na Mukhang ganun pa rin inosente pangalan. yung Wala pa rin pagmumukha, pumapasok oh. na ganung halaga. Wala pa po? Opo, wala pa. Baka may problema yung ano nyo. System nyo. Paano magkakaproblema yung system namin? Eh, accurate naman lahat ng transactions namin. Tsaka yung mga record namin, simula kaninang umaga hanggang ngayon, eto pa rin. Sigurado kayo, te, kasi Opo. pag ano po, Opo. sige, te, balikan ko na, unahin mo na muna si ate. O, sige. Madiskarte. Ma'am, okay na po? May na-receive po kayo? Wala pa rin po. Ha? Hello po, kuya. Opo. Opo. Nandito po ako. Opo. Kilala kong kaliskis mo. Oy. Ma'am, ano daw po, may nag-text daw po sa inyo. Meron. Ano po, 6-digit number. 6-digit number? Opo. Eh, OTP yun eh. Hindi ho kami nagbibigay ng OTP. Para po daw withdraw. Para makapag-send. Makapag-send, eh, tinatry niyong buksan yung account namin. Ayos kayo ah. Hindi kami nagbibigay ng OTP. Tinatry niyong buksan yung account namin. Gusto mo ipakulong kita? Ma'am, hindi po. Mapiso ka. Nautusan lang po ako. Nautusan ka lang? Kuya, ano po? Ire-report ko kayo. Ma'am, hindi po. Yun po sabi sa akin ng kausap ko. Kahit pa yun ang sinasabi ng kausap mo, wala akong pakialam. Binubuksan niyo yung account namin. Ayos kayo ah. Hindi po, ma'am. Hindi po. Hindi po, Sige. ma'am. Thank you po. Thank you po. Tatawag na ako ng pulis. Sumusobra na kayo ha. Mangi-scam lang kayo ha. Hindi ko yaris na ako.